Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Shasha, late 20s, at nagtatrabaho sa isang bangko dito sa BGC. Sumulat ako kasi gusto kong hingin ang opinyon ninyo sa kasalukuyang Cold War naming mag-asawa. Sino ba ang nagkamali talaga? Sino ba ang tama? Tingin ko kasi, ako yung tama. Mrs. Tono, tama. Malamang. Basic. Tinignan ko pa ulit, okay. Pero syempre, ako yun. Kaya naman, makakatulong ng malaki kung maririnig ko ang opinyon ninyo sa away na to. May solid na barkada kami ni Hobby. Batchmates namin nung college at ilang katrabaho namin. 6 na couples kami sa barkada. Minsan, isang buwan, lumalabas kami para mag-unwind. Madalas bar, nood ng banda, konting inom. Nitong huling labas namin, nagkabiroon kami tungkol sa eme. Yung isa kasi nagkakwento kung gaano ka-expert yung partner niya. Nakakakita daw siya ng fireworks palagi at hindi lang isang beses. Walang patid. Ay. Ba? Ngayon, dalawang problema ko sa buhay. Una, yung facial expression ko. Kahit pigilan ko yung bibig ko na magsalita, lumalabas sa mukha ko yung gusto kong sabihin. Gets kita? Oo, kasi yung Jegs problema namin mga emosyon na tao. Yung parang, sige, pipigilan mo. Pinipigilan mo yung salita. Pero hindi talaga maitago sa kilay, sa mata. So yun yung problema. Una, yung facial expression ko. Kahit pigilan ko yung bibig ko na magsalita, lumalabas sa mukha ko yung gusto kong sabihin. Yung pangalawang problema ko, napaka-honest ko. Aminado naman ako na minsan nakakasakit yung honesty ko. Balikan natin ang kwento. Sa kalagitnaan ng usapang fireworks habang nag-e-eme, natigilan yung nagkakwento at napatingin sa akin. Bakit daw kasi ganun yung expression ng mukha ko? Hindi ko naman alam kung ano itsura ng mukha ko. Pero alam ko ang nararamdaman ko. Sagot ko, hindi ako makarelate kasi hindi ko pa nararanasan yung mga pa-fireworks na yan kapag nag-e-eme kami. Nagtawa na ng malakas lahat maliban sa akin at sa asawa ko na nagkulay bagong pitas na pulang rosas yung mukha. Tapos bigla na lang sumakit yung ulo niya. Dali-dali kaming nagpaalam at umuwi na. Pagdating sa bahay, inaway niya ako. Pinahiya ko daw siya. Nainsulto daw siya. Napaisip ako kasi pinag-uusapan naman namin ito. Sinasabi ko naman sa kanya na hindi ako nag-i-enjoy sa eme, siya lang. Sabi niya, hindi daw big deal yun. Hindi daw importante. Hindi naman pala bakit parang isa siyang malupit na sikreto na kailangan itago sa tropa? Nicole and Diego, mali ba ako? Ano ba sa tingin nyo? Hindi pa din kasi kami nagkikibuan hanggang ngayon. Ay? Mukha ding friendship over na yung buong tropa namin dahil hiyang-hiya na yung asawa ko. Ayaw nang lumabas ng kasama sila. Hala. Ang inyong tagapakinig, Shasha. Alam mo yung yung tono, yung tone ni Shasha, parang sakto yung tone ko. Alam mo, parang, hindi naman pala problema eh. Bakit parang, hindi okay na ikwento sa tropa, di ba? Ako naniniwala ako, yung mga ganyan, minsan yung mga ganyan na masyadong nag-share, nag-overshare ng mga eme-eme nila.
minsan sila pa yung mawala naman talaga eh. Exactly. Totoo. Diba? Kailangan mo pang ikwento. Mhm. Yun lang. Gusto ko lang isabihin yung sa part na yan na bakit? Kasi nung bata ako, nung wala pa akong mga ganyang klase mga experiences, lahat ng mga kaibigan ko ganyan. Mhm. Siyempre, hindi ako nagpapahuli, Jegs. Aha. Grabe yung mga kwento ko. pang magazine, pang pocketbook. Kasi, yun lang ang yun lang ang tawag dito, yun lang yung experience na meron ako, mental. Aha. Nababasa ko eh. Aha. Mga libro ng V.C. Andrews, basta mga ganyang klase mga libro. Tapos, dahil ako yung talak ng talak, Aha. super invento talaga ako ng mga camerot. Diba? Bata pa ako nun. Batang-bata pa ako nun. So, may feeling ako na sometimes, yung mga, sabi nga daw nila, di ba, yung lata na walang laman, maingay. Di ba? Sabi daw nila. Aminado naman din ako paminsan, kapag minsan may mga ganyan na ingay lang naman, pero sa totoo lang wala naman. But that's out of, parang side comment ko lang yun doon sa tropa mong nagyabang tungkol sa pa-fireworks, di ba? Ngayon, tinatanong niya, Jegs, tama ba o mali? Hindi natin sasabihin na totally wala kang fault dito. Meron din. Hindi naman, nakakahiya din naman kasi talagang Gabi, ito talaga, parang may nakakilala ko na, biglang mayroon akong kakilala, isang tao mas honest pa sa akin. Sa'yo na ang corona, papasok ko na. Pasok ko na yung corona sa'yo. Kasi yung mga ganyan, yan yung mga bagay na hindi ko i-share eh. Lalong lang kung alam kong mapapahiya yung partner ko. Kung ako lang siguro, ako lang yung mapapahiya, tas kwento ko naman to, carry lang. Well, ako sa tingin ko dito, unang-una may problema na kayo before pa nangyari yung pag-share. Yes, May meron something na. sa inyong mag-asawa. At saka actually, sinabi niya naman na hindi siya masaya doon eh. At yung something na sinasabi mo, Jegs, hindi ka na nga masaya, tas yung asawa mo ang sinabi, hindi big deal. Kaya ikaw siguro, kaya nagkaroon ka ng license, hindi naman pala big deal eh, share ko na lang. Diba? Siguro, ano mo rin yun eh, paraan mo din yun, to express your frustration. Na parang, Hindi ko kayo nararanasan eh. Diba? So na-frustrate ka. Parang pinahiyam. Share mo. Mahilig kasi kayong mga babae dyan na. Ba't ako nadamay? Ito naman si Jeco. Si Shasha pinag-uusapan in general. Kasama ako. In general, yung parinig. Oo, na, totoo. Halimbawa, correct. may gusto ka dong sabihin dun sa asawa mo, pero dahil hindi niya maintindihan, so parinig na kukwentuhan para maintindihan niya, para may pamukha mo sa kanya. Kasi kung kayo lang mag-uusap, walang nangyayari. Ay, okay. Speaking of, kahapon ginawa ko yan. In general, ganito. Kaya nga tayo nagkaroon ng 2 lagayan ng labahin. Isa para sa mga puti, isa sa mga dekolor. Ang di ko maintindihan bakit hindi siya masunod. Pero, ang di lang naman kasi sumusunod doon yung asawa ko. Pero, ang statement kong parinig para sa lahat. Kala mo naman ang dami namin sa bahay. Di ba ganun kayo? Sige na nga. Okay, fine. To confirm. So, that's the way of expressing the frustration. Yeah. At yun yung nangyari kay Shasha. Like all the other, sige, wag nang like many girls, like many women. Ganon. Yun nga lang, paminsan, yung sa akin kasi alam ko hindi naman siya mapapahiya kasi kala mo naman dami naman makakarinig. Makakarinig lang, anak, wala naman pakialam yung bunso. Yung si Princess, wala rin pakialam. Si Ate Kim, 4 lang kami din. Kasi nga complex nga yung utak natin. Magkaiba talaga yung utak ng babae kaysa sa lalaki. Totoo, magkaiba. Laging nag-e-expect kayo na mahuhulaan namin kung anong nararamdaman nyo, kung anong gusto nyo. Correct. Hindi nyo biniverbalize. Oo. Pero kasi in fair naman dito kay Shasha, vinerbalize niya na may problema. Vinerbalize din ng asawa na wala siyang pake. Na hindi big deal. Kaya, ayun na, dyan na lumabas ang frustration. Kaya tama yung sinabi ni Diego, at the end of it, kayong dalawa talaga yung may problema. Itanggalin na natin yung mga tropang napaya sila. Yung mga tropang yan, maalala lang nila paminsan yan, pero may sarili-sarili din sila mga buhay. So, non-issue na yung tropa. Hayaan nyo na. Ganun naman talaga sa buhay. Hindi naman kung sino yung tropa mo ngayon, tropa mo na forever. Kung sino yung tropa mo nung high school, yan yung tropa mo forever. Pwedeng hindi na. Pero this could be a blessing in disguise para sa inyo. Pwede. Na pag-usapan nyo na may problema pala na kung minsan dinidisregard na malit lang na bagay lang yan, tungkol lang naman sa sex yan. Diba? Kasi tandaan po natin na sex is a gift from God na dapat na i-enjoy sa mag-asawa. Married couples. Ayan, kasi actually... Ay, yung mga nasa motel na guilty.
Actually, makukonsider mo yung sex is a form of worship to God. Kasi Sa nakadesign. married couple, sa baka married couple. Kasi Diego Mamo. Married couple Kasi baka mamaya, taken out of context yung statement mo, yun lang yung... Tara mag-worship tayo. hindi na, ang linya hindi na, inaantok ka ba ngayon kahit yung mga alanganin oras, inaantok ka ba hindi na? Tara mag-worship tayo. Ayusin mo, Diego. Alam mo naman mga edit ng mga tao for married couples. Yeah, And then why do you couple, say that? Why do you say that? Because it's a form of, because you're enjoying the gift that was given to you. Yes, kasi 'di ba, ang sabi naman talaga ginawa ang babae at lalaki para magparami kayo to procreate dumami kayo Diego, natandaan mo ba yung shinare ko sa'yo nung Friday? Alin? Yung sabi nung asawa ko. Ang dami mo kasi sinishare. Ay, oo nga pala. Ang dami ko kasi sinishare. Ang tanong, ready ka na ba? Chika ko lang yung parang patigil na yung usapan. Kaya mo pa ba? Lagot ka. Naalala ko lang kasi sabi ni Diego, di ba? Married couples. Tapos, humayot magpakarami. Oo. Yung asawa ko may mga eksenang... Sabi ko, Jigsaw, gusto niya pa daw ng pangatlo. Ano ba yun? Kaya pa ba ng matres mo? Hindi na. Tanungin mo muna kung kaya pa ba ng frozen shoulder ko. Bago tayo bumaba, Jegs. Umpisa natin sa likod ko muna. Diba? So, again, this is something that married couples enjoy. And it's a gift. Sabi nga ni Diego, in a way, form of worship. Diba? So, para hindi nyo ma-enjoy ito. Dapat pareho nyo nang i-enjoy. It's a problem. Oo. And I believe that hindi siya too late. Hindi siya too late. Unless, kung halimbawa ganun yung tropa na may pa-fireworks, ibig sabihin nasa parehas kayong age group. So, ibig sabihin kinakaya pa ng lahat ng parte ng katawan ng mga bagay-bagay. So, it's not too late. Try to reinvent yourself. Ay, diba? Pwede. Ikaw yung... Naalala ko tuloy yung bunny mo. Huwag ka magulo. Ini-reinvent ko naman yung buntot na sa harap. May lawet si Nicole. Nakakaloka. Di ba? Ano yung reinvention? Ano yung mga, i-share mo naman yung mga napanood mong reinvention. Kunyari, nurse ka, doktor siya. Kunyari, grab driver ka. Ay, ano yung pinapanood mo? Ano to si Nicole nanonood? Alam niya. Ang daming ambag. Ang daming entry. Nakakaloka. O, diba? Yung ganon. So, yung reinvention na yun, hindi para kami pa ni Diego mag-share or Ibig sabihin, kayo yan to discover sa inyong dalawa. Yeah. Siguro yun yung sabi mo nung nakaraan na parang kinakailangan i-workout nyo yung intimacy nyo, yung dalawa. Yung transparency na paano nyo ba ma-reinvent yung relationship nyo na? Actually, enjoy nyo lahat ng ginagawa nyo. Oo, yung intimacy na yan yung sometimes na-take for granted. Na hindi pala dapat i-take for granted kasi yung mga iba, what if, sa iba, hanapin. Hindi natin sinasabing lagi, but there is a possibility. So, kailangan, yung part na yan, kayong dalawa, ayusin nyo yan. Tama. Kung paano nyo gagawin yan, huwag nyo na kami isali. Oo. Kayo na yan. Oh. Kayo na yan. Reinvent yourself. You can ask help actually. Tama. Pwede nga yung tropa mo Paano ba yung pa-fireworks? Yeah. Sa akin I don't think there's anything wrong with asking how. Oo. Ano yung ginagawa? Paano ba? Kasi And kung halimbawa ayaw mo sa tropa, medical professionals. Tama, totoo yun. Kasi sila, pinag-aralan nila lahat ng parte ng katawan So, alam nila dyan kung ano yung mga spots na kailangan para yung mga pleasure points na tinatawag. May kakilala ko. Ano? Kama Sutra, expert. Yung mga kakilala ko. Ang kilala ko rin doktor, sabi niya, the biggest sex organ natin is yung brain natin. Yung utak natin. Pero ito si Shasha, parang hindi siya naniniwala doon kasi parang malaga sa kanya Kaya nga yung mga iba, Jegs, kaya nga yung mga iba, kahit na hindi perfect, ito siguro kung man hindi nyo ma-perfect that part of your relationship, kasi hindi naman lahat, Jegs, magiging perfect talaga yung parts of the relationship Sinabi mo yung tungkol sa the brain being the sexiest organ or the biggest part, diba? May mga ibang tao na nagtatagal din yung relationship nila because
connected, hindi man sila connected intimately or physically, connected sila mentally. Tama. Diba? Tama din. So, kung hanggang doon na lang talaga yung kakayanan, kunyari, let's say, hindi nyo na talaga caring mag-reinvent. Diba? Let's say, you tried, but yun na lang talaga eh. Diba? Then there are other parts of the relationship that you can work on. Baka kailangan ninyo may bagong hobby to do together. Yes, posible. Bagong sport. Correct. Bagong, I don't know, religion. Hindi ko alam. Bagong sasalihan na organisasyon. Yun yung mga pwedeng i-work out. Yan. So, actually, hindi naman mahirap feeling ko for Shasha and the husband. Kasi kahit papaano nag-usap na. Yeah. Kahit papaano nagkasabihan na, hindi ko na mag-eme natin. Uy, mahirap gawin yun para sa babae. Minsan, tinitiis na lang. Hindi na lang sasabihin. Baka may pinapagawa yung asawa mo na hindi mo kayang gawin dahil hindi ikaw ito eh. Tama. Ang problema kasi kung minsan pinapattern natin yung gusto nating gawin sa yung mga napapanood ninyo. Or yung asawa mo, parang siya lang, 'di ba? Kasi yun lang yung kung ano man yun napanood niya or whatever, 'di ba? Or yun lang siya, hindi kanya inintindi. Oo, yun. So, diba? dapat nag-uusap talaga. Tama. So, ready ka na ba? Asahan ka? Diego, Diyos ko po. Magkaroon lang ako ng dire-diretsong, ano tawag doon, napuyat lang ako hindi ako nakatulog ng 10 p.m. Nagmamigraine ako na next day. Tapos third baby pa kaya. Ay nako, Shasha. Sana maging okay ang pag-uusap ninyo mag-asawa. You work on other parts of the relationship. Ayan. So hanggang dito na lang po mga kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!